Joey, aka Ivana Alawin. And everybody's watching her, and she's looking at Marcos, aka Joya Bunte. Ang sexing babae, 28, 24, 16. At naniwala sa kasabihan na ang ligit sa tiyan mo init, sa lubot mo sirit, sa lubot mo sirit. Nung comment na po ako dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa. baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And Hi guys, welcome to our YouTube channel. Please subscribe Askato Vines and Jayson Pangalay Vlogs. Ladies and gentlemen, welcome to Miss Q&A 2021 Askato edition. First, we would like to thank our sponsor, Strong Fit Glass Aluminum Service. And now, without further ado, let's welcome the Askato candidates, starting of candidate number 1, Mark, aka baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. Wow. Pakilala. Our candidate number 1, aka Margaret. Hello, good morning everybody. Good morning everybody. My name is Mark, aka Margareta. Naniniwala sa kasabihan, paano ka makaipon kung wala ka namang ngipon? Kaibigan ko yan! Kaibigan ko yan! Close ko yan! The next candidate number 2, Joey, aka Ivana Alawin. And everybody's watching her, but she's looking at 38, 36, 16, aka Joey Ivana. Hi everyone, I'm Joey Rosan aka Ivana Alawin. Nananiwala sa kasabihan na ang lalaking nanggaling sa langit bumagsak sa lupa. Ang resulta mukhang tsaka. And Our welcome candidate number 3, Marcos, aka Joya Buntes. Sexing babae, 28, 24, 18. Hello guys, Marcos, Julia my Buntis. name is Marcos, aka Julia Buntis. Buntis. Delicious. Ako'y naniniwala sa kasabihan. Yun bitin-bitin, kumuts tutoy, kuots titin. And I Thank you. We proceed our candidate number 4. Walang iba kundi si John Marian Guevara. this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. hello everybody, my name is Jun Ababa Concepcion as Marian Guevara, proudly representing Golden State of Saudi Africa. At naniwala sa kasabihan na ang binigit sa tiyan mo init, sa lubot mo sirit, lubot mo sirit. Nung comment na po ako dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? And I thank you. Candidate number 5, Arjan, aka Chamsi Waka Sopsop. Watching her, but she's looking at Chamsi Waka Hello Sopsop. everybody, my name is Arjan Ababa,
aka Chamsi Wakasopsop. So weird. At naniwala ka sa kasabihan, ang taong bumalik sa pinagalingan siguradong may nakalimutan. And I thank you. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. And candidate number 1, aka Margaret. This is your question. Kung ang Malaysians ay mula sa bansang Malaysia, mula sa ang bansa naman ang mga kapangpangan. Pampanga. Nice, thank you. Next candidate, Joey, aka Ivana Alawin. Go fast. Kung ang matamis ay sweet, ano naman sa English ang maasin? Thank you for a wonderful question. Kaning sweet and sour. And I thank you. The game we play. We proceed. Candidate number 3, Marcos, aka Jolia Buntil. This is your question. Ano ang tinaguriang king of fruit? Ano ang tinaguriang king of fruit? Thank you for wonderful question. Papaya. Thank you. We proceed our candidate number 4, June Marian Guevara. Why it's gotta be this way? This is your question. Kung ang 8-8 ay sayaw ni Bayani, ang Bayani, ano naman ang pambansang sayaw ng Pilipinas? Hello everybody, but first of all, can you please repeat that question? Pardon lang. Okay. Kung ang 8-8 ay sayaw ni Bayani, ang Bayani, ano naman ang pambansang sayaw ng Pilipinas? Yay! It's a technically and I thank you. We proceed our candidate number 5, We said Chamsi Wakasopsop. nothing more than we need. This is your question. Kung ang mamaya ay late, later, ano naman ang English ang kanina? Late. Thank you. Thank you for the wonderful answer. Okay, say tatangon. I said your place will Out today. Atong candidate for ilang kabuok. Let's move on to the level 2. This is what you came for. Candidate number 1, Margareta. This is your question. Sino ang mas matanda? Tandang pananong o tandang padamdam? Answer. I repeat. Sino ang mas matanda? Tandang pananong o tandang padamdam? O at bakit? Alam ko ang tandang Sora. And I thank you. Thank you for wonderful answer. Our welcome candidate number 2, Joey Ivana Alawi. Ito ang iyong katanungan. Ang utang na loob ba ay pwedeng bayaran ng installment? I repeat. Ang utang na loob ba ay pwedeng bayaran ng installment? Thank you for that wonderful question. No, because I don't know. And I thank you. Our welcome candidate number 4, June Marian Guevara.
This is your wonderful question. Kapag ang abogado tinangkaso, wala bang kaso? At bakit? Paki-repeat nga, ma'am. Paki-repeat nga, ma'am. Kapag ang abogado ay tinangkaso, wala bang kaso? Thank you for that wonderful question. As in my own opinion, wala siyang kaso kasi tinangkaso lang siya. And I thank you. Thank you, the wonderful answer. The one and only but not the least, Arjan, Chumsy Waka Sopsop. This is your wonderful question. Pag sinabing wala ka ng mukhang ihaharap, paano ko pa magpapa-makeup? Answer. At bakit? I repeat, pag sinabing wala ka ng mukhang ihaharap, paano ka pa magpapa-makeup? Sa puwet. Sa puwet lang ako mag-make-up. Gago! And I thank you. Thank you for the wonderful answer, mga candidate. Let's move on to the level 3. Atong candidate na habilin is duha na lang yun. So let's forward. Marian Guevara and Ivana Alawi. Sino ang mas mahirap make-upan? Ang patay o ang buhay? Buhay. Bakit? Go! At bakit? Kasi pag Suluhin ko may ang buhay ko pinagkapan mo. Sulong ko may Suluhin mo. Lagi na ba kayo? Yung karoon ng patay na ang patay para natatulog. Lamang kayo pagpadali lang pag-makeup. Ang ganun na ka. So, And I thank you. candidate number 2, Joey Ivana Alawin. Sino ang mas mahirap make-upan? Ang patay, mas mahirap make-upan. Kasi, dahil patay. Patay na patay. And I, thank you. And now, the long wait is over. Kinsa kaha sa duha ka mga kandidato ang top 1 kung diin ang makadaog na mahimong unang Miss Q&A Askato edition. Makadawat og plaka pa og kwartang kantidad og 50 million pesos. Ang nanalo ay Marian Guevara. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she Million moves. pesos. Unsay may kasulti sa atong edition na nakadaog ka og First of all, 50 million pesos. First of all, I thank you sa mga subscribers, followers. Thank you. Una sa lahat, pinasalamatan ko ang ating Panginoon na nagabay sa atin ngayon at sa aking mga kasama dito, sina Ivana Alawin, Margareta, si Julia Buntis, at saka yung Si Chumsy Waka Sopsop. At proud naman ako sa inyo, pero ako lang beat nila eh. Thank you so much. Our winner is Thank you so much. Marian At, Guevara. Siya ang nanalo ng trumpet class from 50 million pesos. Thank you. Nababa as boy Gahi, tem Askato. Oh, dahil si Mark, kababa. Sa boy, Dukot. This is what you came Ako dahil si Mark na dun sa, for sure, boy Tungol. for. Lightning Ako dahil si Arjan Ababa is boy Bukog. strikes every Ako dahil si Joey Dausan as boy Hugas, for sure. time she moves. Ako di ay si Mil Ababa. Boy Kuriko. Ako pala si Boy Luwag. I'm AG Pangalay Vlogs. Please subscribe our YouTube channel. Shout out ko kay Not Susibo, Cortez Barbadillo, or Ed Barbadillo. Thank you. Shout out ko ni Mel Christian Ababa. Shout out dahil ni Real Espirito. Shout out sa mga subscribers naman. Thank Shout out ko sa Subscribe mo ni Jayson. Pangalay Vlogs. Shout out ko Please subscribe our YouTube channel, Jayson Pangalay Vlogs and Askato. Thank you for watching. Maraming thank you sa pagtanaw. Balik-balik yapon tas ng vlog ug balik patad kaon. Thank you for watching. Comment mo sa Comment down below kung ano ang iyong gustong ipapagawa sa Askato Vine.
guys. Thank you for watching. Bye. Shout out sa nag-comment. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you.